Bida ang galing at talento ng mga katutubo sa ginanap na formal launching ng Love for All program ng unang ginang, Luis Araneta Marcos, sa Nabuklod, Florida Blanca nitong Martes. Humanga ang marami habang pinapanood ang galing sa pagsayaw ng isang rendition ng Kapampangan folk song ang mga katutubong estudyante mula sa Camyas Elementary School Cultural Performers. Makikita ang kanilang husay at dedikasyon sa pagtatanghal. Sila ang first runner-up sa street dancing competition ng Binulo Festival 2023 sa Porac. Sila rin ang nagrepresenta sa Pinas sa pagbubukas ng Southeast Asian Games na ginanap sa bansa noong 2019. Isang harana naman ang handog ng isang katutubong Aita na isa ring nanay community worker. Inialay niya ang kantang Iingatan Ka kay Pampanga Vice Governor Lilia Nanay Pineda na nooy nagdiriwang ng kanyang kaarawan. Akma umano ito sa pagganap ni Vice Gov bilang nanay na nag-iingat at nag-aalaga sa buong probinsyang Kapampangan. To the next level din ang performance ng Aita Duo na mas kilala sa tawag na Aita Brothers sa pagkanta nila ng reggae song na Kapayapaan. Suot ang katutubong kasuotan ng mga Aita, buong pagmamalaking inawit ng dalawa sa ikalawang performance nila ang ilang bahagi ng kanilang tradisyon na hinaluan pa ng modern song na One Day. Na nagpaindak hindi lang sa mga opisyal, tulad ng mga opisyal na sina First Lady Luis Araneta Marcos, Vice Gov Lilia Nanay Pineda at Governor Dennis Delta Pineda, kundi maging sa mga audience na super inspired sa kanila. Kasi kahit na Aita po, narating po nila yung mga pangarap nila. Nakaka-proud po kasi nakikita na ibang kabataan na kahit Aita sila, may talent po sila na naipapakita sa kabataan. Nag-rap din ang dalawa na nagkukwento naman sa kanilang pagiging Kapampangan. Ito ay patunay na bawat Pilipino, anuman ang pinagmulan o lahi, Aita man o hindi, ay mayroong natatanging talento at kakayahan na dapat ipangmalaki.